Alright, so ito-try na natin ngayon yung ating Xenial Ubuntu. Pinower on ko na yung ating unit. So, nag-red na yung ating unit. Okay, so dapat may makita na tayo sa ating screen. Ayan, so medyo blurred lang. Ayan, so hindi tayo gumamit ng VMware o yung mga VirtualBox kasi para makita natin yung actual na pag-setup ng ating Ubuntu. Kasi once na gumamit tayo ng ibang computer, ang mangyayari ay hindi natin makikita yung mismong actual dahil ibang computer yung ating ginamit. So halos same siya nung ating isa, no? Yung ginamit natin noong nakaraan, yung ating Focal. Ayan. So same din na itsura niya. Okay, so ililipat ko lang yung ating mouse para mas okay. Ang kagandahan lang nitong signal na to na napansin ko na ngayon ay i-verify natin, mas mabilis siya mag-respond, no, sa mouse, kahit sa online at pag-open ng mga files, mas mabilis siya mag-respond. Okay, nasa nating mouse. Ayan. So, wala tayong internet. Kabit ko muna yung ating internet para diretso na tayo sa pagtetest ng kanyang internet connectivity. Yan. Alright, so open natin yung application. Nasa na? Medyo naging blurred. Yan. Okay, kita niyo po ba? Mamaya po ay lalakihan natin ng konti yung ating screen. Zoom natin. Ayan, so meron din tayong run program kagaya sa Windows. Ito yung usually sa CMD, ginagamit ito sa Windows. Then meron tayong terminal, yung emulator natin, file manager, kung saan ay pwede natin open yung laman ng ating kernel. Okay, so ayan yung desktop. So pansinin nyo na agad yung response time ng pag-open ng Windows. So hindi siya masyadong laggy. Now, so ayan, i-click natin. Mabilis siya mag-respond. File system, boot. Ayan, so mabilis siya mag-respond. Unlike doon sa ibang mga flavor ng Ubuntu o ibang yung Linux, no? So, ayan, so meron tayong mail reader sa email natin, web browser. Try natin open yung web browser. Ayan. Mukhang matagal. Tingnan natin kung okay na siya, no? Alright, so mabilis lang. No, yan, mabilis mag-load. Ito, ang gamit natin ay yung Chromium ng Google Chromium. So, tabingi lang yung ating itapantay ko nga ng konti para yan, ma-enjoy ninyo yung panonood kahit tabingi. Ayan. Oops. Okay, so nababasa naman yung ating nasa screen. So, nandito tayo sa orangepie.org at makikita na ninyo dito, mabilis din yung pag-scroll down natin. So, try natin sa YouTube. Type natin YouTube para makita natin, uy, clock is behind. So, pagka meron tayong may mali sa ating orasan tulad nito, 9:09. Tapos ang date is March 2021. No? So, March 16, 2021. So, late siya, no? Late yung ating time. So, punta lang tayo sa application ulit. Then, open natin yung terminal emulator. Kasi, ang kaibahan dito sa itong ating Ubuntu, ay hindi siya automatic kaagad na nagbabago ng time. Ano nga muna natin to kasi natatalo yung kulay, no? So, kita niyo po ba? So, ilapit natin ng konti.
Ayan. So, makikita nyo to run a command. Ayan. So, dito, ang gagawin natin ay i-type natin yung following program mas para mabago natin yung time. Hindi kagaya kasi sa Windows na i-click mo lang ito, then pwede mo na baguhin yung time. Dito hindi. No? So, kailangan mo gumamit ng terminal. At yan yung kaibahan ng Linux sa Windows. Yung sa Linux is talaga lahat gagawin mo para mag-function na maayos ang iyong computer dito sa Linux. No? Ito ay Linux, Ubuntu Flavor, Cineal, for Orange Pi. So, mas matututo kayo dito mag-programming, gumamit ng computer na hindi kayo assisted ng mga AI or ng mga software. Dito lahat talaga ay itatype mo kung ano ang gusto mong gawin sa computer. Kaya itong Linux ay mahirap itong ma-hack or mapasukan ng virus. Kasi nga dahil sa lahat ay dapat mo i-type. Okay? So kapag ang hacker gusto i-hack ang iyong computer, ay kailangan magaling siya sa Linux. So ang gagawin natin sudo. Kasi itong sudo ay ibig sabihin natin super user. No, ibig sabihin ng sudo ay hindi ka lang basta normal user, kundi ikaw ay super user na pwede mong baguhin yung administrative function ng iyong computer. So sa Windows, parang parang administration permission, no? Administration permission, no? Yung as an administrator pala. Administrator. Yan. So dito type natin sudo date kasi babalitan natin date tapos lagyan natin space tapos tuloy. Etong ating dash o yung ating hyphen no. Dalawa and then lagyan natin ng set. Okay, kita niyo po ba? Set tapos lagyan natin ng equal sign. Ayan. Then double quotes. Kita niyo double quotes po 'yun no. Try ulitin natin double quote. Double quotes, tapos lagyan natin yung date ngayon, 2022, tapos dash ulit, 0, ano ba yun? 05, 05, lagyan natin, hindi, ngayon ay 06 na, June tayo ngayon June na, 06, tapos dash ulit, date ngayon is 15, na 15. Ayan, tapos lagyan natin ng time, space muna. Ang oras ngayon ay 5:31 ng hapon. So, yan ay 17 kasi 24 hours setup. 24 hours setup, 17, tapos 31. Lagyan natin ng seconds, 00 na lang. Ayan. Okay, tapos double quote ulit. Enter natin. Okay, so ang password natin default dito sa Ubuntu Cineal ay Orange Pi din. So itatype nyo lang yung Orange Pi. Ayan. So lagyan natin ng tingnan natin yung time natin ngayon. Okay, so June 15 UTC. Okay, so try natin ngayon kung maggagana na yung ating Chromium. Ayan, try natin. I-recall natin. O yan, so gumana na siya, no? Ayan, so meron na tayong nakatama na yung ating oras. Dito, tingnan natin. Okay, so nabago na siya. June 15. So kung gusto niyo magawa ulit 'yon, i-back niyo lang yung mag-rewind lang kayo sa ating video para magawa natin. Kasi once na hindi na tama yung ating oras ay hindi maggagana yung ating Chromium, yung ating Google. Okay, so try natin 'to i-open. Close muna natin 'to. Open natin tong YouTube. Ayan. Nakatingin kasi ako sa ating camera dito sa nagre-recording. Kaya medyo madilim tong aking nasa screen. So, hintayin natin siya mag-load. Ayan. So, ayos natin ang konti. Ayan. So, sa loading time ay depende na rin sa speed ng inyong internet. Kung mabilis ang inyong internet, mabagal yung loading, dito ay alalahanin natin na na ito ay 1 gigabyte lang yung ating memory. Pero sa 1 gigabyte ay hindi na masama ito, no? Okay, so
Ayan, SUV driver, sumuko na, click natin. Tingnan natin yung kanyang performance sa video. O yan, mukhang mabilis, no? So, ito yung Valorant. Ayan, so medyo mabilis siya. Okay, hintayin natin labas, skip ads. So, hindi ko pa rin na-connect yung speaker. Pero mamaya, i-connect natin para matest natin. So, ito maganda yung ano niya dito, yung play ng kanyang video. Ayan. So, maganda yung playback. Then, i-full screen natin. Ayan, medyo matagal lang siya mag-full screen. Pero maganda pa rin ang playback. Ang playback niya, no? Ayan. So, ano natin, i-minimize ulit. Nasa baba yun eh. Para makita niyo yung baba ng screen. Ayan. So, ganun din. Pwede nyo gamitin ito sa Facebook. Type nyo lang yung Facebook. Kaya lang hindi ko pa may enter yung aking Facebook account. So, yun ang isang advantage nitong Signal. Ano siya, yung mabilis mag-load yung Chrome browser niya. Mabilis ka rin makakapag-research, no? So, kung meron kang research, halimbawa, Blue Whale. Yan, tingnan natin kung ano yung lalabas yan. Blue Whale, Wikipedia, no? So, mabilis siya mag-load. Unlike dun sa Focal, okay naman yung Focal yung ginamit nating una. Kaya lang, tinry ko ulit itong Signal. And itong Signal na napansin kong mas maganda yung performance. No, so, ayan. Alright. So, mas mabilis ka tawag dito yung ating research. So, i-close natin to. Dito kasi sa ating Orange Pi, kailangan nyo i-close yung mga application para ma-save yung space doon sa ating memory card o yung ating RAM pala, yung ating RAM, yung 1 gigabyte. So kapag naka-open, marami kang naka-open, gumagamit yon ng resources ng RAM. So dito, tingnan natin, kita nyo po ba ulit? Yan, so lapit natin konti para kita nyo. Ayan, so dito tayo sa browser kanina. Ngayon sa settings, makikita natin yung accessibility, appearance. Dito pwede mong baguhin yung iyong itsura ng iyong Orange Pi desktop. Then Bluetooth, pwede natin set yan, desktop, display, file manager, keyboard. Marami itong pwede nyong i-navigate para malaman nyo kung ano yung mga purposes niya. Pero dadaanan natin yung mahalaga para makita nyo muna gaano ba to kumbaga gaano to ka-practical, no? So kung ang gagamitin natin ay pang research lang, pang type, pang panood lang ng video, okay na okay tong Orange Pi PC, lalo na sa programming, no? Meron tayong Genie, pang edit ng mga pictures, no? Mirage, Internet, Chromium, HexChat, multimedia, MPB, yan. So, tatry natin sa sunod yung video, no? Yung mga video kung paano siya mag-play dito. At yung Office, so wala pang naka-install na Office. Sa susunod nating video, ipag-usapan natin paano mag-install ng mga programs katulad ng Office, yung LibreOffice. Paano tayo makapag-type. Okay, so dito muna tayo magtapos. Try natin i-log out muna. Then, shut down. Ayan. So, tingnan ninyo kung ano magiging itsura niya pag sinut down siya. Nandun siya sa may taas dito. Yan, yung nagbi-blink. Ayan. So, pwede nyo na siyang hugutin. I guess. Oh, yan. Wala na, no? So, pwede na siyang hugutin. Alright.